Sobrang hangin sa labas. Tingnan mo. Ang hangin dito. Kagabi pa to guys. Yung puno oh. So masarap. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and Best. Mahangin pa. Anyway guys, today I will be doing some laundry. So I think yan yung gagawin natin, yung laundry routine ko, char. Yung bago pa lang kami dito sa bahay na to, nagla-laundry talaga ako every Saturday para hindi masyadong marami yung ating lalabhan. Pero lately guys, yung parang wala na sa schedule. Kung makita ko na sobrang dami ng lalabhan, kaya pa ako naglalaba, o diba? Kukunin ko din tong mga towels dito para malabhan din to sila. Pati na rin yung mga towels sa baba na banyo. Tapos yung sa kusina. Tingnan mo naman guys kung gaano karami yung laundry. Tapos meron pa tayo dito. Ayan. So yung ginagawa ko after ay sinisegregate ko sila. So lahat ng mga towels, isang load yan. And then, depende na lang kung sobrang dami ng towels, kaya hindi sila isang load. And then, lahat ng whites, sineseparate ko din. Yung mga medyas, mga underwear ng asawa ko, separate din yan guys, kasi ibang load yan siya. So, hindi ko siya sinasama sa mga towel. Sineseparate ko din yung akin, yung cold. Kasi ayaw ng asawa ko na lagyan yung damit niya ng fabric conditioner, kasi parang ayaw niya sa amoy. Masyadong maselan kasi yung asawa ko, guys. Uunahin ko yung akin. Itong nandito, ito yung mga delicates. So, sineseparate ko din sila. Ibang setting sila. Dati guys, yung ginagawa ko, sineseparate ko talaga sa color. Kasi lahat ng pink, lahat ng red, iisa. And then lahat ng mga dark, like black, gray, something like that, iba din. Ngayon, tinatamad na ako. So, kung merong mag-ibang kulay nito, edi goodbye. Pero dapat talaga ganun ata. Yung tama. Yung ginagamit namin ay Tide. Ito yung fabric conditioner na ginagamit namin ngayon. But before, yung Downy talaga yung laba ko. Kay daghan kong labhonon. Akong labhonon kay murag hapit na motupong na ako.
guys, nakalimutan ko palang ipakita kanina, pero pag sa towel, ito lang yung nilalagay namin, yung sabon. And then, hindi na namin siya nilalagyan ng fabric conditioner. So, kaya hindi na namin nilalagyan, oh, juice ko, bakit ang pink? Hindi na namin nilalagyan ng fabric conditioner pag towels kasi sabi nung asawa ng pamangkin niya, pag nilalagyan daw ng fabric conditioner yung towels, hindi daw masyadong nag-a-absorb ng tubig pag pinapahid mo sa katawan mo. Wala naman ako napansin. Pero yun nga lang, nag-stop na kaming maglagay. Hindi pa rin ako tapos. Nagsuot ako ng ano ni Garyot kasi gininaw ako dito sa taas. Hindi kami nagpa-under ng heater. Pero malapit na to guys. Yung whites na lang, tapos yung mga underwear. And then, pag matapos ako nito, saka ako maglaba ng ating bed sheets. Itong 2 kwarto kasi ginamit tong guest bedroom. Katapos ko lang mag-dinner. 7:56 na ng gabi and hindi pa rin ako tapos maglaba. So, ito yung nangyayari guys. Pag naglalaba ako, hindi ako matatapos ng isang araw. Lalong-lalo na pag late ako gumising or late ako mag-start. Kakalagay ko lang ng last load nung towels. So, ngayon, dito naman tayo sa mga medyas, sa mga underwear. Meron akong ina-add dyan na sabon. So, yung ginagawa ko, naglalagay ako nito. And then, naglalagay rin ako nito, which is, ito yung Clorox na 4 colors. Isang ganito, or minsan, kalahati nito. And so, i-mix ko lang ito sila. Normally, isang ganito talaga yung inano ko. Tapos, isang ganito rin. Isang baso. And then, naglalagay ako dito ng fabric conditioner. Tapos, meron pa talaga akong ina-add. So, nilalagyan ko siya ng ganito. Actually, nakalimutan kong lagyan yung damit ni Garyot. Kasi nga, mostly ng mga damit niya ay mga pang-exercise clothes. So, mga pawis o amoy pawis, ito yung ginagamit ko. Pero kanina, nakalimutan ko. Ganyan lang. And hindi lang siya pwede sa laundry, guys. Pwede din siya sa kitchen, sa bathroom. 2,000 years later. Diyos ko po, Marimar, hindi pa rin ako tapos. But anyway guys, malapit na tayo matapos. So, kakalagay ko lang nung medyas, mga underwear dito sa dryer. So, yung ginagamit pala namin na, yung ganito ba? Ito yung nilalagay sa dryer. Ito daw yung pang wrinkles and then static, ganon. Ito yung brand, Bounce. And then, meron na actually siyang amoy, mabango siya. So, parang ganito yung itsura niya. Isa lang. Ganun. Lagay mo lang siya dyan. So now, yung gagawin natin ay lalabhan na natin yung ating mga delicates. Meron akong mga ganito, yung mga laundry bag, kagaya ng mga bra, tapos yung mga ganito na parang masiselan yung mga tela. Nilalagay ko siya dito sa laundry bag. Actually, gamitin natin to para sa mga bra. Mga 4 or 3 bra dito. And then, mga sports bra. So, may zipper siya. Meron akong malaki, which is, ito yung gamitin natin dito sa mga damit-damit. Yung setting nito guys, ay dito ko siya ilalagay sa delicate. So, hindi siya masyado talagang harsh kung umikot. So, ilagay ko lang sa normal and then medium. Nilalagay ko siya sa warm. Or minsan, wala na akong paki kung warm or cold. Pero minsan, warm talaga ako. Alam kong bawal ata yan sa bra or ewan ko kung yan ba yung pwede sa bra. Pero wala na talagang paki. And then, ayan. And then, dito naman, meron din to siyang settings dyan. Lalagay ko lang siya sa normal. Tapos na yung ating delicates, guys. So, ngayon, hindi ko to siya ilalagay sa dryer, kundi sabit ko siya sa mga dito, sa mga clips. Tulog na yung asawa ko. Yung last
load na lang guys ay yung white. So, bukas na yun or siguro sa susunod na araw na yung mga bed sheets kasi bukas mag-film din ako ng video. Ayoko naman na nagla-laundry while nag-film kasi dito lang yung filming room sa kabila. Meron siyang setting para sa whites. So, ilagay natin siya sa whites. Ayan. And then, hot. Automatic siya na hot talaga. And then, ito na ilaw. Ito yung sa fabric conditioner. Nandito lang ako sa may sahig, guys. Kasi nagtutupi ako ng mga kinuha ko lang sa dryer. So, anyway. Kaya din pinapahuli namin yung mga puti kasi ito din yung payo ng asawa ko nung bago ako dito. For in case na merong tirang bleach sa washer, at least hindi ma-bleach yung susunod mo na hindi ma-bleach, tama ba yung word? Or hindi maanuhan ng bleach para at least kung meron mang matira, hindi masira or magiging puti yung damit. At least kung ano mang natirang bleach dyan ay may time pa siyang mawala. So, yun yung dahilan talaga namin, no? Diba? Ang dami kong hanash, pero yun lang naman. Para hindi malagyan ng bleach yung susunod na labada. Naging 2 minutes na yung aking explanation. Anyway, guys, I think I will end na rin itong video na to. Kasi, yung nandun lang naman sa washer ay yung mga puti lang naman yun. Yun na yung natira. And then, kahit bukas ko na yun i-dryer, okay lang. Sana meron kayong natutunan sa vlog na to kung paano or paano maglaba. Paano maglaba? Mas malala pa nga sa Pinas, diba? Kasi kamay talaga yung gamit. So, naranasan ko din yan nung sa Pinas pa ako. Again, I hope meron kayong natutunan or natutunang techniques or tips. Please like this video if you enjoy, and also please subscribe if you haven't already, and I will see you guys on my next vlog. Bye! Good night everyone. Stay safe kasi malala pa rin.